36 na po nin pagka-aga. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno. Relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray naramrag ka ninyong amin. Welcome tabi sa tuyang pang Webes na edisyon kan Bicol Connection aldaw na Webes, Pizza 15. Payday, sirilduhan po kan mga empleyado sa gobyerno, maging sa pribado. Happy man ang mga misis, ang mga mister na mag-saod-saod nin marayray na panira padi pagkakan. Pag-aldaw nin sweldo. Sa lado teknikal, ang sa kong idol, kaibanan ko digdi, paring Charlie Binaobra. Yaon man po, ang sa mo'y digding pag-iriba, si Rodel Cesar sa information. Yaon man po digdi si Rodel Cesar sa information and si Ma'am Kayla Ligacion Valdez ang sa mga finance manager. Siya na po kamuta medyo makulugan sa kong lalamunan. Siya naman po sa transmitter site, yaon po dumaan. Sa tuya pong mga pag-iriba, si Engineer Abby Lindon Toralio. Sa tong maskuladong PhD naman, si Tony Saison. Mga kakaiba ng tamang po siyempre sa tuya mga karonda. Yaon dyan si Karondang Ruth Pornelius, Karondang Rocky Bayubo, Philip Baracena, asin na iba pa. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. May you have many more birthdays to come. Siyempre man, ang sa kuyang sister, angel sister, Maruha Yasero of Japan. Masilipar kan sa iyang kumpleanyo ko niyan aldaw. Happy birthday, hermana. And may you have many more birthdays to come. Enjoy your special day. Stay happy. Stay healthy, sexy and beautiful, and humble. God bless you more. I love you. Mama. Sa mag-aragoman po na masiliberkan sa endang wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa Indugabo. Ang importante magdanay sa nag-iiribana na mag-aragom. Ang pagka-minuruutan sa lambang saro. Ang pagiging mapagpasensya, matinao-tao. Ang importante sa naman padi sa mag-aragong maging matinao-tao sa gabos na bagay. Pag ang saro gipit, suportaran. Lalo na kung nangaipuman po ning ayuda. Minsan kaya ang iba man na partner ang gusto intriga gabos na sweldo. Dahil malamang ngayon makawalat dyan ng pang burog ay pangyayari. O yan, ibang mga mister gusto burmanggi nagataga-tagay ning purog.
medyo nga mas maray ko na burwanggi na katagay-tagay ding purog. Sa mga parainom, dahil bali mababadaan ano to, dahil bali nga mababadaan kamot sa plato, sa pulutan, bako lang sa baso. Oy, si paring Chay ko kayo 10 togo ng mga parainom. Sa mga parainom, dapat tatao man magpainom. Bakong sige lang pakiinom. Sakaan pulutan ngaya, bako yan panira. Minsan man kaya pagburat ng kainuman mo, napapangalingaw na may kutsara pala na igugumlo na ang adobo, ang fried chicken, ang lechon. O dapat paggamitan magaring tinidor. Kung pwede nga ni kanya-kanyang baso, o kanya-kanyang platito o bowl, kutsara o tinidor. Saka pangit na itong dati-dati po baga pag nakikiinuman. Haros sarong baso san ang pinapaikot. Lalong may iniiwasan pa kitang COVID-19 pandemic. Dapat anlaway kan lambang saro dahil makalaog sa laway kan ibang tao. Paano man nga Jewish yung mag-agom? Ay sa mag-agom ta pero may magkairibanan. Garumayo man COVID yan pa di. Okay lang, basta sabuno na marayan mga kutsara. Kung minsan, pag may time, pag tagababad sa nagkakalakakang tubig ang kutsara at tinidor. Kung di guwaman pong pamilya na kanya-kanyang kutsara at tinidor, plato, baso, yan. Pero yan sipilyo, kanya-kanyang sipilyo ang tao. Oy, ang SSS Loan Continuation Program reopens na naman. Good news po ini from SSS. Oy, good morning po dyan sa SSS. Kay Ma'am Grace sa ano to? Sanao ba yun? O Danao? Ano daw ma'am kung magprograma na kamuligdi sa mo sa RPNDC kaya eh. Tabangan ta pa din. And sa endang magay na coverage of the Consolidated Loan Program with condonation of penalty o suba-subahon hindi yan. May condonation po calamity loan, salary loan including SLERP, emergency loan, restructured loan. Availment of program shall start on September 30, 2022. You may avail either as one-time payment or via installment with the minimum amount. Penalty is condonable proportionate to the debt paid. Any debt on default will be deducted from future benefits and pension. So if ayaw mong lumiit ang masayang pension mo, please take this opportunity to pay off your SSS loan. Legal basis po kan SSS Circular 2022-22. Dakulang tabang man po ang mga miyembro kan SSS na makapag-tagalon Pero dapat bayad-bayad kita. Hindi ba nga deducted na sa mga pensioner. Ugmaan mga pensionado na may mga programa pa po sinda para sa mga loan na yan. Dahil man po pati gabos bigbabawas. Igwawa pong natatada.
Oy, good morning dyan sa, Rinconada Cockpit, Kay Mr. Johnny Cuadro, ang guwapito. Mabuot, as in, matinabang na owner, proprietor, president. Ninuli po taro sa sponsor kaya ni pong sa tuyang gigibo na live special live coverage sa paabuto na kapistanin na Nuestra Señora de Piña Francia. Sharing man si Ma'am Dina Gina Ihipto, ma'am. Good morning. Ang acting city treasurer kan na siyudad kan Iriga. Si Ma'am Joby Urias, magayong-gayon, mabuot. Sexy. Matinabang na General Services Officer kang nabuwa. Camarines Sur. O si Honorable Gigi Vargas. City Councilor ka na Iriga City. Siya man si Honorable Mayor Wilfredo Rex Cuba Oliva and family of Iriga City. Ano daw si Engineer Boy Mota? Ang Municipal Engineer kan Bato Camarines Sur. Dahil taka pa engineer, napapasyaran engineer. Pero saro po siya sa sponsor. Salamat. Ang Rinconada Central Cockpit, Sa pagian ni Mr. Johnny Cuadro, sir, ang mabuot na kagsadir. Makuhain dyan sa party kang nabuo Camarines Sur. Good morning man, and salamat kay Honorable Inton Paro Balyibar, Municipal Councilor Canbula, Camarines Sur. Sharing man ang Saludo Construction. Sa pagi ni Ninda Eddie and Mrs. Saludo. Boundary kan San Agustin and Perpetual Health ang sendang hardware. Sharing man si Honorable Councilor Gali Bayos kan Bao Camarines Sur asin ang sendang bilin lying in clinic yaon sa Bulwang Baaw, Sintro kan Baaw asin na buwa. Ay, good morning man sa Lucky Best Enterprises. Sa paagi kan mabuot na mag-agaw na sinda Mr. Mike and Dr. Jenike, Proprietor President sa Iriga City. Good morning man ki Mr. Andres Acacio kana Acacio Rice Mill sa San Francisco, Iriga City. Siyempre ang Iraga Eagles Club sa paagi kan sendang mabuot guwapitong President Engineer Aris Hermoso, sir. And si Vice Mayor Itzel Di Maywat kana siyudad po kana Iriga. Pag taga-barati mo man daw ngayon kami, Joey, sa programa mo, tas sige ngayon kaming tangog. Ay, iya po niya ako. Ay, pasensya na kamo ta minsan nalilinawan ko niya ako kamong barati yun, Good morning man, kinda former GM Edith Andalis, kan Kasoreko 3, and former board chairman, Chairman of the board kan ICWD. Good morning, Ma'am Edith Andalis. Asin sa imong guwapito, mabuot, sige sa ang yaman. May bago naman sinda dyan grocery, sa San Agustin. Boss Steve Andaliser, good morning.
Ay palayogan ko maning good morning si Boss Roger Pera. Saro sa bilyonaryo kan Rinconada area, taga Baaw, Santa Teresita, Baaw. Taga Banwa lang ako, Joey. Iyon niya ako, boss, pero daw taga Banwa ka. Saro ka sa mayamanon sa Rinconada, boss. Ay, simple lang kita, Joey. Nagdadaw ko sa mo, dahil mo lamang ako mabati. Okay, palayogan ko ni good morning. And matinabang, philanthropo and political king maker. Kana Baaw, matinabang sa mga politikong tao. Kadakla ng gana pag sinuportaran ka ni, lalo na pinansyal. Inot na inot pating pinasalamatan kan sa iyang ilihidong alkaldeng si Mayor Jeff Visinio. Ano niya pala ini? Pamangkin, yan. Uy, mga tugang, paminsan-minsan ang kausa pa lang kang pagkakapalsukan na supply ng kuryente. Ang mga toko, minsan nga ni sa mo sa transmitter. Minsan nagkaka-problema kami pag nalalaog ng tabili o toko. Minsan, ay naku na, pipirwisyo ka ni yung mga toko-tokong iniyo. Minsan napungot man ang mga member consumers kan mga kasureko. Minsan napalsok ang supply ng kuryente dahil sa mga pagkamangkan mga toko sa mga kable ng kuryente. Pambira, Okay, sa mga Facebook Live viewers good morning. Good morning po kay ini pong si Maripi Idrano, nag-wawatsing man po sa tuya. Uy, pasali man nindo, pati to ko, dinadamay pa nindo sa kalokohan nindo, garo tuyo. Tuyo-tuyo na lang ata yan. Para pagpataas pa ng bill at ang ginto na ang metro dyan sa Indo, mga abusado, dahil na nahirak sa taong bayan. Saro papampo kaya mga tugang sa ikinakauyam kan mga member consumer kan Kasureko 3. Bigla na naman na pag-ulan to kan sa indang singil sa kuryente. Aba, ang power rate ay nag-increase. Ang mga dahilan ang fuel cost, siguro nag-increase man sa kan supplier ninda. Ay ipinapasa po pala niyan sa pigsusupplyan ninda. Arog kan mga nag-aangkat ng kuryente sa mga supplier, arog kang SMEC, San Miguel Energy Corporation. Pag nagtaas ang gastos ninda, aba, papatungan man ang Kasureko, ipapasa man sa member consumers kang Kasureko. Nagkakakuruba na, naros sa atakyo na sa puso ang ibang mga bibigla kan statement of bill or ining electric bill. Talagtaas bigla. Malamang yung abiso na ma-increase pala nga sinda. Saka siguro, magtaga-karokan basman daw po ang mga Kasureko sa enterong Bicol Region, Camarines Sur, baya. Na kung kamo man daw po, takan kadakol man sa ng supplier nin enerhiya sa Metro Manila. Ano man tawag para stay kamo digdiyo sa SMIC man na kung bigla man na siging pasa man ng increase kan sa indang bibintang kuryente sa satuya. Di po ba? O tapos paminsan-minsan ikuha na kita mga schedule power interruption. Aba, may nangyayari pang mga
power interruption na mga unschedule. Bakong schedule kan napokor or kan mismong kooperatiba. Sana kung igwalang schedule, di duman lang kita magkaigwan power interruption. Bako may bigla na sanang papalsok ang supply ng kuryente na dahilan paminsan ang toko. Sige kayong karamang-kamang sa mga kable. Pero sa totoo lang po, miski nga tabili, minsan man kami tigdiho, interong na mong problema, talay na nga kita nagbubuga sa erita ito pala. Ang transformer ay linaog kan toko. Minsan tabili. Di panbira nga niya akong mga pangyayari. Bako lang pong sabi ni Junjun na Mayo Beno, bako man lang po sa Naga City ang patay sindi ang kuryente. Pati digdi sa pili at ang grabe pa ang mahal kang kuryente aba. Sabi ko na nga ba Sinabi ko na nga ba. Hindi lang po dito sa Casureco 3 ang problema sa patay sinding kuryente. Araw sa lahat na po ata ng mga electric cooperative sa probinsya. Yan ang problema, patay sindi. Minsan ang transformer, dahil na kinakarayaan mga load. Dakon minsan dakol man na nagpaparaburugtak nin mga welding shop. Saro pa man sa nakakaapektar po sa supply ng kuryente sa mga pagtaraid ng mga residente. Kaya ba, pati mga appliances na entero man na nagkakaderestroso minsan. Saro pa po ini ang problema to talaga, Diyos ko. Ang systems loss ho, nako. Sana saro pa yan sa maresolbira na mapapababa lalo ang systems loss kan mga kooperatiba. Ning kuryente. Tapig paparadagdag pa yan sa bayaran ta. Kaya po haros masalaba pa sa papilitos kan mga para STL an bill. Ano na niya ako ini? Yung kadakol baga ini yung dagdag kung ano-anong mga pigbabayaran ta. Ayan mga senior citizens pati. Minsan nababad trip man. Tama yung mga tadol pa, minimum pa, kumpirang kilowatt hour ang dapat konsumuhon. Dahil nga pwedeng kada konsumo kan na kuryente kan sarong senior citizen as member consumer ay bawasan sinda o tawanan sinda ning senior citizens discount sa senda pong pagbayad. Bako ta kung si senior citizen dahil gayon makahaabot sa 100 kilowatt per hour or 10. Hindi kung pirang minimum na. Ay ba, walang discount si senior citizen. Ay Diyos ko, grabe na po kayo nangyayari. Ini man mga prime water mananikan magralaogan na kamo na magjuro joint venture kamo sa mga existing kan panahon na mga water district. Mayong problema si former mga water district kan laogon man kan mga prime water na ini ni Cynthia Villar. Aba, so mga customer ninda, mga kliyente ninda sa tubig, si mga concessionaires ninda, tapinatungan man, pinasahan man ng value added tax. Ay, aba na tayo, Diyos ko. Ay, inda tayo. Puro baga palabot sa bulsa ni Juan de la Cruz. Ang nangyayari po digdi sa ibabaw kang kinabana. Paul Naba, good morning. Nag-watching man po siya. Ang sabi niya, madami sa amin yan. Okay naman sila, servisyo nyo lang hindi. Oh, iba. Sa iba na pong lugar, napakaganda ng serbisyo ng mga electric cooperative. Ay pero pagdating po sa usapan ng serbisyo ng kuryente dito po sa probinsya, ay ba naawa po itong si Congressman Elmer Villaperte ng 2nd District. Imagine taga 2nd District ho siya na congressman. Pero nagmamalasakit pa digdi sa Rinconada. Gusto pong darahon niya na makalaog na sa Rinconada ang Bicolite and Power Corporation. Ang problema na sana, prangkisa. O anong nangyayari sa Senado? Mga senador, sino ba talaga ang may problema? Yung taga Bicolite o kayo dyan sa Senado na ayaw niyong pagbigyan ng prangkisa? Para naman magkaroon tayo dito sa Rinconada ng tinatawag na
yung tinatawag ho na healthy competition para naman ho may pagpilian ho kami dito kung sino talagang may magaling na serbisyo sa supply ng kuryente. Kung sino po ba talaga ang may mas murang i-offer, ay doon ho kami. At yung kung sino man ang may sasabihing policy na no burnout, walang burnout, pabor ho yan sa mga member consumers. Kaya dapat ho sa Senado, sa Senate, ang bigyan nyo ng pangkisa 2 kooperatiba or company, electric company. Dito po sa Rinconada. Kasi ho, bakit? Ang problema niya, kung ang pag-expired ng ng pangkisa nitong Casureco 3 ay hindi nyo na i-renew. Ang i-renew nyo isa na lang. Baka mabigyan nyo ng panibagong pangkisa itong Bicolite. Ay mawawalan ho tayo ng kompetensya. Ay dapat ho silang 2 bigyan para may pagpilihan ho tayo dito. Sa Rinconada. Pang MMK ang title. Oy, Jan Bayos, good morning. Dahil minsan po kaya nagkaparawara-wara ang minsan nagkakawara-wara. May nagpupungot na mga member consumers. At mataas na ngaya ang singil, may palpak pang serbisyo. Ay, sabi ni Jo Marie Claron Villalon. Barbecue. Ron, good morning. Oy, sa mga nakaantabay sa to, sa mga sa mga transistor radio, good morning. Sa mga Facebook Live viewers good morning. Oy, happy anniversary man. Sa sakuyang hermana ang Sisters Angel Michelle, Pasiti and brother ng Lobong Pasiti. Kung yung karkarantahanin do, hermana. Ako kaya, makulog ang lalamunan ko, may tonsila ito. Bawal sing-along. Magkarakanta, no? Pero happy birthday man, kay hermana ng Weng. Good morning. And happy birthday. Masakit po ini yung pagmati mo niyan. Dahil nakakabilo magkuragrit. Uy, masakit po kaya sa mga video okay bar. Ay minsan po sa mga beer houses. Bako lang sa mga beer houses na itong puro lang Mr. and Rayaon sa Lao. Kundi may mga beer houses po. May mga nightclub. May mga bahay aliwan. Napatiribayan ng karantahan na mga customer. Lalo na kung may pigpapasikatan ng mga GRO, yung tinatawag na guest relations officer. Ang masakit lang padi kung malaog ka mo sa mga video okay bar or beer houses or bahay aliwan. Dahil magparaaragawan sa mikropono ang mga makarantang mga mister. Sa kanay na daw ka mo magkantakan na itong The End is Near. Ano nga ni ang title kan pare? And now, the end is near. Anong title kan? Ining maramaywing ini. Tagulpid ang nababadil kang kantang iyan. Kapaligsok nga kang kantang My Way. Dakol na po ngayong insidente, Mr. Joey Lee, na ang customer pag nagkantana ng My Way, nagbabartikalan na ngayon ng mikropono, hasta ngayon sa may nagbabaradila na. Tanong man niya ako, ipaligsok man kaya ngayong kantang iyan. Ano man niya akong My Way, ano man ba't sabi yung kan paligsok? O, kantaon ko ngayon sa'yo mo. And now, the end is near. And so I face. Yung baga-baga ngayon. Madali na ngayong katapusan. Kaya dahil daw kamukan mga kantang itong sa paligsok. Pero, oy, mga mister, dahil nung ka mag-table, duman sa mga, anong apod ka ni? Sa mga GRO, na may sa kamil mag-irinom ng arak. Kawawa ho kayo. Baka maubusan ho kayo ng sahod. Kawawa naman ang mga misis nyo naghihintay na mabigyan nyo po ng maintrigahan kan sa ito pong sweldo.
Ay, ang mga misis pati, igwang mga misis gusto, bayong bawas ang sweldo. Kan mga mister. Ay, kadipisil sa ibang mga mister na makakupit. Ayaw na lang ang nasabing tayo, mo daw nga kung saan ribo, pang lakaw-lakaw. Ay, tadai na nga ya. Lakaw-lakaw pang isa mo. Dapat nga gabos na kwarta, intriga mo, takala ko lang kitang bayaran. Pero maswerte po sa mga mister man na marayan sa indang mga misis sa mga budgeting. Pero permi pong nagkakaigwa ng budgetary deficit or budget deficit ang mga mag-arago. Dahil po nga ni kan biglang nalangkaw. Ito nga ning sequential manhul Luzon ka na buwa ka Marinisur. Intirong na uyam. Amakon mga juwing si bayaran mi ngayon kan si pigbabayaran mi ngayon 11,000 kada bulan sa kuryente. Mag-abot na ngayon subil laging lampas 15,000. Sisi ngayon dahil ma-high blood ka ni raw nararaot ngayon ang budgeting tangay kanina. Kaya nagsumbong siya sa ABC President na committee man kang energy dyan. Ipaapod na ano ngayon. Ini ngayang maniaminto kang kasuray ko tri sa pamamayon ni Engineer Roel Predo. Oh! Boksit! Para ngayon magpaliwanag kung ano yung tabiglang nag-increase ang singil ninda sa kuryente. Kundi may mga rason naman po baga kaya. Mayo naman kitang ibang pwedeng gibuhon po, magpareklamo. Di man kitang, ano na po, dadangog ang reklamo ta. Ang inagrangay ta. Sa kung dahil man sana masayaw lang kitang ang kapagalan na blaway. Dahil iyon na po nga na yan, makitang magiginibo. Tasulo lang sindang nagninegosyo ng kuryente sa Rinconada. Pero kung duwa sinda, sabi ka iba, marayan. Pag nag-increase nga digdi sa balye, duman ka naman sa barato. Palipat-lipat ka lang. Pero dapat duwang kontador ka. Dahil ka man pwedeng sarong kontador lang. O kung ang Bicolite, may kontador o ni. Ilag mo digdi sa wala mong bintana. Kung member consumer ka man kang kasuray ko, big ka man sa toong bintana maglag ng kontador. O sige daw. Pero may kang nakabang lang, pag mag-increase ang singil kang kasuray ko, pop! Patulong na ng kita. Disconnect ko na ng kita. Ta nagmahal ka mo, digdingon na. Oh, Bicolite. Kabit ka ng kurente nito. Kamo na mag-supply sa mo, tabarato ka mo. Arog sana kayan, tangarik, may pagpilian ng tao. Pero, mag-member ka mo sa duwang iyan na masupply ng kurente sa tuya. Tigsaro sindang kontador. Oh. Pero ngayon, Joey, paano man yan kung take over ang gibuhon? Ay, sabi ba nga niya, kan Bicolite. Dahil man, bako man take over, ang sindang gigibuhon, makanya-kanya sindang linya ng kuryente, kanya-kanyang kontador, kanya-kanyang empleyado. Dahil man daw ngayon mawara ng trabaho, hanap buhay ang mga taga-kasuri ko, tapag naglaw nga dyan ang Bicolite. Baka taranggalan ang mga empleyado, tabako man po niya ako dayan, ang paliwanag kami ko. Makanya-kanya sinda. Pero kung ang offer, kan Bicolite, dublado sa sweldo. Ay ba? Pabor sa mga taga-kasuri kong empleyado nila, magrelipat sa Bicolite. Alang kawon, simple ang chismis bagapadi. Kadakol nga ning Marites, kadakol man mga Mario. Ay malakop tulos ang barita. Sa Bicolite nga yan, ang sweldo ta, dublado. Ano daw nga kung maglipat kita? Pwedeng araw kailan mangyari. Oh, bagong ipo. Bakong mawawaran ng trabaho, baka mas magayon ang magiging trabaho. Tapos siyempre may ma-offer dyan. Digdi na kamusa mo. O, pairito na yan. Pairito na ngayon mga engineer dyan. Oh. Pero, alam ka ang offer. Garo man po yung naghahanap din mga company, ang mga sarong empleyado. Lalo na kung may dunong. Arog ni Pading Dunhugo, ini po talaga, madunong niya yung broadcaster na yun eh. Napadiyong ko. Ang dunong mga padi, kapatalan ko pa lang. Ang dunong mga padi, absent ko pa lang yan. Kaya number 1 ka na niya ako, padi. Sa pinakamaorag na komentarista sa radyo, sa enterong Rinconada, padi. Oh. Si Pading dun talaga, mablada, pero maorag talaga. Maorag man talagang broadcaster. Kanya ako, ika na ang pinakasikat ko niya. Na komentarista Padi, digdi po sa ano niya ako, Rinconada.
Tando nung kung nga ako, kapatalan mo lang, saka absent mo lang, padi. Pero ngayon pa din, makonsilo nga istorya ko sa iyo mo, ta. Poon nga yung grade 1 hanggang grade 5, daiba sa nga ako, padi, nagiging honorable, anong kapag yan? Mention. Or nagiging first honor, second honor. Kaan mag-grade 6 na nga ako, padi. Ugmaw niya ako maritaan, si anti-principal mo nga, si mama. Yung naging advisor ko. Nag-graduate nga ako, padi. Ano po, sa iya, valedictorian, padi. Tapos siya ang naging number 1. Sa kabos ng guys. Kaya, ando nung ko ngayon, padi. Day mo yung kaya. O, kaya ako, sige na niya ako. Painom na. Ang problema mo ba kaya niya ako, padi ang paggastos. Ay, good morning kay Pading Don. Ako ngayon, padi, sige man daw ko sa iyo mo, dahil mo man lamang ngayon ko pigbabati. Ay, pangyayari nga. Ay, mga tugang sa ringkunada, maasinsong maray. Kaisipon nindo dyan sa buhi, naghaharalap-hanap na palang dyan yung lote para sa energy power plant. Ang grupo ni Mayor Ray Lacoste. Ay, abangan niya ako. Para yun nag-guide niya ako ang programa ni Congressman-elect kan ringkunada, Mix Villaferte. Na magkaigwa po kita digdinin renewable energy. Buot sabihin, unlimited source of energy. No brownout. Ay maasinso kita kung na kadakol lang masupply ng kuryente sa tuya, padi. Sa kamadrolaogan na po, dawa din nindo i-invite ang mga darakulang investors na mag-invest ng negosyo sa ringkunada. Sinda mismo, pag natunugan nindang no brownout at barato po ang presyo kan na bayaran sa kuryente, ay marami pong papasok na mga investor sa ringkunada para magtayo ng kanilang mga negosyo. Mga factory, mga planta o kung ano pang mga pagibuhan ng mga construction materials, pagibuhan ng semento, kabilya, mga balde, mga kung anong mga ano pa rin na pwedeng digdi na magralaog asin barato an sa tuyang bayaran sa kuryente. Tapos no brownout, pati mga hospital, maogma. Kaday magparagaramit kan sa endang mga generator, saan mga presyo ngunyan kan gasolina, presyo kan crudo, super taas, super mahal. Wala na anyang bumababa. Kung dati ka ngayang pandak, maka ng pag-asang yun na sana nga ikang nga baba. Gabos kasi ng taraasan. Sige na sana nga yung taraasan. Nagaro na nga espagiting pataas ng pataas ang mga presyo ng mga petroleum products. At may chain reaction po ito. May tinatawag na domino effect. Ang domino effect po, baga, siyempre, ang chain reaction na yan. Pag nagkaigwa ng oil price increase, ang sunod po kaya, ang mga prime commodities na naman, ang masigaw ng taas presyo. Ay sisigaw din yung nasa transport sector. Sasabihin ng mga operator and drivers na mga pampublikong sasakyan, pero increase tayo. Kawawa yung mga estudyante, yung mga commuters. Hindi lahat ng commuters, pasahero, estudyante ay mapera. Kawawa sila. Kawawa ho tayong bayan. Ayan ang problema. May chain reaction nga ni. Makurao man ang labor sector. Taas ho! Ano sa Tagalog pa diyang balaw pa lang? Alamang o ano yun? Dati galong ko, ngayon alamang na lang. Wala pang sili kasi ang sili 500 pesos ang kada kilo. Nailing na nindo yan. Libre na kutanan almorana sa sili. Kundi mahal. Well mga tugang, kami hanap buhay mo na. Pagkatapos ka na sa tuyang hanap buhay, mabalik kita sa programa. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City.
para sa edukasyon di kalidad. Sigera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uundok sa pagriparo, ang satuyang sa tiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan. Sa tabang kan man tuniina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con. Bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con. Damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con. Bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con. Damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose
Papaya. Iguaning double whitening can papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang Radyo Ronda RPN DZKI Iriga nakikisumaro kag kapiyastahan ina patron kan Bicolandia Nuestra Señora de Peña Francia. Bot nyamang pasalamatan ang mga mayor na sponsors kan gigibuhon na misa sa Peña Francia sa kapiyastahan ni ina patron kan Kabicolan. Miss Nese Pequeña, Toronto, Canada. El Casino Tailoring, Home of Quality Dress, Balantan Camarines Sur, care of Jerry and Gina Basquinias. ASM Farm Water Refilling Station, Zone 3, Salvacion, Pulangi, Albay. Amets Documentation Services, Zone 3, Salvacion, Pulangi, Albay. Sixto Borromeo Jr., Owner Borromeo Met Shop and Piggery Farm, Tambo, Buhi, Camarines Sur. Noel Gaspi, Spiritu and Family, Iriga City. The Management of Social Security System, care of Janeth H. Ebuenga, Branch Head, San Nicolas, Iriga City. Honorable Anton Paro Baliber, Municipal Councilor, Bula, Camarines Sur. Nelly Cabarles, Valle and Family, United States of America. Judge Roberto Andalis Jr., San Miguel, Iriga City. Marlon Ampungan, Saudi Arabia. Father Marlon Tibelen, New Zealand. Bao Parish Multipurpose Cooperative, San Nicolas, Bao, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Edgar Umurog, Bahamas Resort, Zone 3, Sagrada Bao, Camarines Sur. Have a pool party on August 27. Losenia Azur Vegetable Store and Losenia Refreshment, care of Mr. and Mrs. Cesar and Janet Azur, San Roque, Iriga City. Mr. Armando Valera and Family, Zone 2, San Juan, Bao, Camarines Sur. Owned and managed by Pioneer Vulcanizing Shop. Lavina Adelfa T. Cabanos, San Juan, Iriga City. Mrs. Lalaine Oliveros Marpuri, OCI President, Santo Domingo, Iriga City. Richard D. Sena, Principal, Oliveros College Incorporated, Iriga City. Sa Saindo po gabos, bindisyon ng lugod kita, Nina ang patron kan Bicolandia. Viva la Virgen, viva el Divino Rostro. Sa mga gustong mag-upgrade nin cellphone o magbakal nin bagong gadget, tuyuhon sana ang pinakabagong tindahan nin mga cellphone accessories digdi sa Rinconada. Dumanan ang Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories. Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories. Sa Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories, mababakal ang mga latest cellphone accessories, cellphone housing and case, battery chargers, screen protectors, earphones, headset, Bluetooth speakers, ring lights, flash drive, selfie stick, asin iba pa. Sindaman nagre-repair ng mga laptops, computers, tablets, asin cellphones. Pwede man sa inda magpa-upgrade asin magpa-reformat kan mga operating systems kan sa indong mga gadgets. Kaya day na magduwa-duwa pa, day na magduman sa iba. Digdi ka na sa Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories na makukuha sa Chima Building, Alfilor Street, San Roque, Iriga City. Sa mga taga-Baaw, igwaman si Danin Branch sa Baaw Public Market. Sa mga taga-Nabua, igwaman si Danin Duwang Branch. Ansaro makukuha sa National Highway, San Isidro, Nabua, Camarines Sur, asin sa Nabua Public Market. Igwapaman sinda nin branch sa Manila City Plaza, 3rd floor, Stall 7, Quiapo, Manila. Vince and Lin Cellphone Repair Shop and Accessories. Owned and managed by Camille Lin sa Bularse, Gotoman. Ang RPN DZKI nagpapasalamat sa mga mayor na sponsors sa gigibuhon na Peña Friendship Coverage 2022. Honorable Mayor Wilfredo Rex Cuba Oliva and Family, Iriga City. Mr. Pashi Sain, Member of Iriga City Advisory Council, Iriga City. Engineer Rene Takara Salazar, Palestina Pili, Camarines Sur. JP Youth Travel and Tours, San Nicolas, Iriga City. Mercy R. Salazar, PCDM PCA, Camarines Sur 2, Iriga City.
Bernie Bogdong Hernandez and family. 839 Alleluia Mansion, Samat Street, Highway Hills, Mandaluyong City. Aldrin Pitagan and family, Bulwang Baaw, Camarines Sur. Hazel Ilaw, Baaw, Camarines Sur. Rinconada Central Cacpi, owned and managed by Mr. Johnny Cuadro. San Antonio Bon Nabua, Camarines Sur. Engineer Boy Mota, Municipal Engineer Bato, Camarines Sur. Jason Toriano and family, San Juan, Iriga City. Mr. and Mrs. Teofilo Bolo Adarna, Philbeck Enterprises, Zone Bayanihan, Bulwang, Baaw, Camarines Sur. Mr. Aldrin V. Pitagan, Bulwang, Baaw, Camarines Sur. Barangay Kagawad, Shirley Barayoga and family, Sagrada, Baaw, Camarines Sur. Municipal Councilor, Sani Kaya Brades and family, Sangguniang Bayan member, Nabwa, Camarines Sur. Nestor I. Baisa and family, Oscar Head, Baaw, Camarines Sur. Diyos mabalos sa Indo Pogabos. Stand by. Hello mga tugang, sa oras na ini, may receive kita report tali sa pagriba sa lawas. Bicol Connection Report. Nasa linya si Karundang Philip Barasina. Good morning, Lip. Please kami. Sabi Karundang Joey, good morning sa mga prantaban niya to. Tamang-tama, hayahayang buhay. Makakaulay niya to si Kagawad Daday Robles ka na Ciudad Dimirga. Kagawad, good morning po. Lai po kita sa Arpen, DCDI. Ano po ang pinag-urulayan mo niya? Hindi sa Sangguniang Panlungsod. Hello po, good morning po sa Gabos na Parainan Niyog. Katatapos lang po kang committee per budget approval po kan tulong barangay. Chairmanship po ini ni Consi Dandre Babonite, Vice Chairman po si Consi Gigi Vargas, and kami po miyembro si Consi Nikki Lagrimas. Ako po bilang miyembro man, Consi Daday and si Consi Jeff. So tulo pong barangay ang na-approval ngunyan na pagka-approval Barangay San Roque and of course Barangay Santo Domingo po. So iyo po ito. Bakit nag-increase po ang sa indang budget for 2023? Ano po, ini po budget for 2022 pa lang po ito. Iyo. So late na po Bakit na? due to the election po siguro, and then may mga bago po kayang mga I see, okay. pero po in totality po gabusman po igwang mga manlain-lain na mga programa, lalo na po sa health, agriculture of course, sa BDRRM po ninda sa Disaster Risk Reduction Management, since kita pong iriga, nagkaagpo po kita pandemic, igwa po kita mga bagyo sa buong taon, so nabudgetan man po ito ni maayos kan tulong barangay na na-approvean po ngunit. Out of need na naman po nila na ayusin yung budget for 2023, sir. So they are already preparing. Actually kasabagong mani na pag-urulayan bakit kung pwede daw bang gumastos ang barangay ng pondo without approving. So talagang ang mga barangay natin is very hands-on naman po na hindi talaga sila gumastos ng kanilang pondo without the approval of the sanggunian. I see. So mga very good po ang ating mga barangays ngunyan na 2022. And of course, itong budget na naman for 2023. So siguro, yung mga PPEs po natin, yung mga program implement, lalo na po sa health concerns, agriculture concerns, and disaster risk concerns, and lalo na po sa ating mga
Development of Iriga City po. Opo. Ang na rin man po mapasarnin na prosupwestong budget para sa taon 2023. Legislative agenda po sa panibagong budget sa 2023. So sa imo po sa billion ba Madagdagan, if ever naman po dati siguro pagkakasyahan, siyempre igwa po kita mga kultura. Siyempre ang lokal na gobyerno ng Iriga in support siyempre sa liderato of course of our City Mayor Rex Oliva and the Vice Mayor Edsel and the rest of the Sangguniang Palusod members are working together, and lalo na po yung mga heads natin. So whether it is minimal or tumaas pa lalo, mas palalawin natin ang syudad ng Iriga. Oh, kasama ba dyan yung budget para sa salary and wages ng mga kaswa? Services po. Oh, may mga sabi daw ho nagbawas tayo ng mga empleyado dahil kulang ang pera sa budget sa pang-sweldo ng mga tao, ng mga siguro, and hindi po ata talaga to priority po. yes po, and of course the welfare of the people and of course the employees are the Kulang na talaga. Sa madaling sabi, patapos na kasi ang tao. Activities, infrastructures na tatao kan administrasyon sa syudad kan Iriga. Ika po. So So yes po, for sure po. And paluway-luway lang po, one step at a time, kasi hindi naman po madali ang paggobernar sa isang pong Arica din kagayunan na syudad po. I see. Okay. So
ganaps and activities man sa Sangguniang Palusot, hindi man po yung isadi. And of course, nagpapasalamat po ako sa amin naman naniniwala yung nagsusuporta. And siguro po, this is the Mayor, kami pong SP members, pagkakausad lang po and mas mapagayon po ading syudad kading Iriga. And I know with the leadership of Mayor Rex and of course Vice Mayor Edsel, mas mapapagayon po talaga ading syudad kading Iriga. Tapos po kami mga programs na po na abot na 2023 and para po sa mga Irigenyo. So salamat po. Official sa Iriga. Executive legislative agenda po namin gagawin. Gaganapin po sa Tagaytay this 21 to 23. So lahat po kami pupunta doon for the executive and legislative agenda para po mapaplanuhan mga indicators po, mga PPAs po na importante para sa syudad kading Iriga. May nag-texto kasi, itanong daw yan kung bakit napakalayo, Tagaytay pa. Bakit wala? Ako naman po kaya ito na pagkausipan and magayon man po na sa tumang po kami mag-ela Tagaytay. Pero ang And yearly naman po binabudget yan. Maski po ata nung last year sa LGU naman po talaga yan. Every local government unit, LGU po talagang nag-handle for the ELA. sabi nyo kasi kanina, budget deficit na rin ang lungsod ng Iriga at may siguro bakit yung expenses natin instead of giving assistance, financial assistance to badly needed at sa mga empleyadong dapat sana ma-update din ang kanilang mga pangangailangan ay gagastos pala ang lungsod ng Iriga sa gagawing executive and legislative agenda doon po sa Tagaytay. Anyway, kung yan ang kagustuhan, wala ko tayo magagawa. Sibot na tabi si Kagawad Daday karon ng Joey ta siribot-sibot bagan mga kagawad ng Brix ni Conchal ni Kingane kasubado at Canada. May paurat yan pa. Dahil daw nasibot ka na pot ka nag-text sa tuya kung tano ta ang executive and legislative agenda gigibon pa sa Tagaytay. Gano'n na mata. Sabi nga ni kaya ni paring Irap kan rin Conada kan Tagaytay ngayon sa bahay. Ang Tagaytay pero na imbis na igastos ng daduman, ipanahon sa mga Si City Administrator at yan. ayun daw. May mga legislative agenda. malinaw kaka ang lokal na gobyerno.
Yan ang medyo. Pasari daw ka ni si City Administrator karon ng tigpungot na nag-text si Joey an para antabay. Yung bota daw yun. Nahiling ko pati si City Administrator and Information Officer Fiscal Nonoy Waperina. Ay, ito sabi. Oo. Sabi ba ni City Administrator, mga once a month man niya kung hindi interviewon? Yan, anytime. Open man, baga? Oo. Saka, ang RPNDC kaya baga, yaon man ang suporta. Yan. Kung di tayo kita mag-inibo, tayo rin eh. May nagtitext, may nagre-react. Oo. Normal na simbagon lang kan dapat na simbagon. Ano? Oo. Okay. Parte yan kan sa to yung trabaho. O sige, taputulong ta ka na. Yes, so already sa sanggunang panlungsod kaniriga nakaulan niya to si Kagawad Daday Robles Moralio. Hayahayan buhay permi. Hindi man si Philip Baracena. RPN, right? Sige nga. Sige nga, Connection Report. Kama niya, Joey, kadudulag ko niya sa emo si Kagawad Daday. Sa text man nga kan sa emong listener, ay indaman niya ako ta. Nag-text pa kaya niya ako sa ko. An sa to yung day ko man bistadong paraan tabay. Bueno, hanap mo kita pare. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng antivirus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy. Lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Salada. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max
pangangalaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa ngaran po ni Congressman Presley De Jesus and sa kanyang bilog na pamilya, kami po minapaabot nin maugmang selebrasyon kan kapistahan ni Inang Piña Francia at El Divino Rostro. Salamat sa gabos. Pida, Pida Kid! Best friend natin ang mas isuot para ligtas. Ingatan ang kamay maghugas bago pumasok sa class. Sa pila, wag dikit-dikit. Dumistansya para iwas sakit. Laging open ang window para maganda ang airflow. Ikaw at ako ang Pida Kid. Sa COVID di patataig. Sa ligtas na pagbabalik. Sama-sama maging Pida Kid. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Pakinggan po natin itong caller na may problema sa mata. Ako si Merlinda Uyan. Nagkaroon ako ng diabetes. Doon ko nakuha ang panlalabo sa aking mga mata dahil sa sobrang taas ng blood sugar ko. So, pag inom niyo po nitong iBerry, Hindi ako nagkaroon ng operation. Lahat-lahat yung paningin ko malinaw na malinaw. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. ahoy! Kidney Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Aha. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pagkuha ko to result, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay, bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod. Terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pag bakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagiramdom, hale sa DOH Bicol CHD. Ang Radyo Ronda RPN DZKI Iriga nakikisumaro kag kapiyastahan ina patron kan Bicolandia Nuestra Señora de Peña Francia. Bot niya pasalamatan ang mga mayor na sponsors kan gigibuhon na misa sa Peña Francia sa kapiyastahan ni ina patron kan Kabicolan. Honorable Sal Fortuno Jr. and Family, Vice Governor, Province of Camarines Sur. Honorable Vic Ramos, Vice Mayor, Bato Camarines Sur. Iraga Eagle Club, Eagle Aris Hermoso, Club President, Tags Original Online Shopping. Mr. and Mrs. Jose Abinal Santiago Yang, Nabua, Camarines Sur. PSMS, Edward Arnel Dacara and Mrs. Annalyn F. Dacara, Pili MPS and Bonneville Garden Homes. San Nicolas, Iriga City. Cherry Fresh Purified Alkaline Water Refilling Station, care of Miss Cherry Culiada, Zone 5, Buencitia Street, San Francisco, Iriga City. Zion Hotel, Masoso Spring Resort, Iriga City. Cheryl A. Moran of Cheryl Beauty Salon, San Jose, Iriga City. Honorable Edsel Di Maiwat, Vice Mayor, Iriga City. Ariel P. Blanco, Market Officer, San Francisco, Iriga City. Belen Lying In Clinic, Baao, Camarines Sur. Owned and managed by Honorable
School, Councilor Gali Bayos, Mr. and Mrs. Andres Acacion Jr. and Family, San Francisco, Iriga City, Lucky Best Enterprises, Iriga City, Dina H. Buro, San Esteban, Nabua, Camarines Sur, Almonte, San Vicente Sur, Iriga City, Buracan Sariles, PNR Site, San Francisco, Iriga City, managed by Joanne Marie G. Vera, Oralios Funeral Homes, Mr. and Mrs. Joe Manrique Oralio Proprietor, San Isidro, Iriga City, Bicolandia Glass and Aluminum Supply, care of Arnel and Helen Tan, Proprietor, San Miguel, Iriga City, Maria Leonora Casiao, Periabras, Nabua, Camarines Sur, Iriga Joe Hardware and Auto Supply, owned and managed by Engineer Michael and Gigi Ngo, Iriga City, Doce Ibarreta Amance, House of Representative, Quezon City, EA Saludo Construction and Supply, Zone 1, San Agustin, Iriga City, owned and managed by Mr. and Mrs. Eddie Saludo, Councilor Alden I. Galiarte, Nabua, Camarines Sur, Nenita Marmol Gregorio, Carcedonia Street, San Isidro, Iriga City, Management of Philippine Coconut Authority, care of Mercy Salazar, Branch 2 Manager, San Isidro, Iriga City, Nakings Pole Water Refilling Station, care of Ani Baracena Bagaporo and Family, Proprietor, in front of San Isidro Elementary School, San Isidro, Iriga City, Barangay Kagawad, Chris Ablan, San Jose, Baaw, Camarines Sur, Punong Barangay, Ami H. Olea and Council, San Juan, Iriga City, Dr. Dennis Romeo M. Berinya, Medical Surgical Ambulatory Clinic number 333, San Nicolas, Iriga City, Engineer and Mrs. Pobleo E. Cortez and Family, and Engineer Ives Igana Cortez, Iriga City, and Honorable Nikki Lagrimas Katimbang, Iriga City Councilor. Sa Saindo po Gabos, Diyos Mabalos. Para sa bado na kabloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng antivirus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing
double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with Unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Bueno mga tugang, malueloy naman po kitang mapaaram sa programa. Sa pangarang kan sa kuya mga naging partner sa technical, ang sa kuyang idol digdi, paring Charlie Binaobra. And again, congratulations kay Ibon Binaobra. Nakoronaan na Miss, ano to pali? Tinsa Guyudan o Bato Camarines Sur. Congratulations again po kay Miss Ebon Hiryuba Binaobra for winning Miss Tinsa Guyudan 2022 dyan po sa Bato Camarines Sur. Ang pagbati alis sa RPN family, kay Papa mong Charlie, kay Mama mong Bina, and kay Nova and the boy. So, congratulations. More power and God bless you more. Stay beautiful and humble. Congrats. And siyempre sa technical, sa transmitter site, Engineer Abby Lindon Toralio, ang pinakahubi na chief technician. Eddie Castillo, paring Eddie, magandang umaga sa inyo dyan sa Chaong Quezon, sa aking kumpare Pong Castillo, magulang ni Joy Barlita Castillo Lim, ang aking manugang. Manugang ba yun, pare? Oo, tama, manugang, nag-watching and Haida SM, kumusta? Sabi ni Kagawad Ilma Dilima Gaspian sa tuyang mga karunda, si Herman ng Monica Perique of Limasol Cyprus also watching. Thank you so much. Ay paring Ede, magandang umaga sa inyo ni Mare ha. Maraming salamat at ikaw pala ay nag-watching. And sa mga Barlita brothers and sisters, mga pare Mare, good morning. At happy birthday kay Sister Angel Marua Iyasero of Japan. May you have many more birthdays to come. Mabuhay ka. And God bless you more. Stay healthy, beautiful, and enjoy your special day. Cheers! Kampai! Yan. From ang pagbati ng happy birthday galing sa iyong mga kapatid. Kay Sister Angel Monica Perique, Melanie, Michelle, kay Ate Tipin, kay Joy, kay Maureen, at sa mga brothers-in-laws at sa lahat ng mga relatives, friends, and Mare and Pari mo, okay? At RPN family, at galing din kay paring Charlie Binaobra.
Sige po, salamat sa Indugabos, sa Lawas, si Karundang Philip Barasina ang sa tuwing nakaibanan. Nakaulay tama, nag-newsmaker tango niyan, si Councilor Daday Milnan Robles of Morallo, Iriga City, of Sanggunian Panglungsod of Iriga City. Ini po si Joe William, salamat kan sa inyo pagantabay. Stand by